Basta nagising lang ako isang umaga na hindi na kita mahal. Pwede ba yun? Imposible. Kung walang iba, sige. Baka kailangan mo lang ng space. Ibibigay ko sa'yo. Pero please, huwag naman tayong maghiwalay. Joke naman eh. If it's space, I'm willing to give you the space that you want. Sorry, I have to go. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. First day ko ngayon sa work. Nakakakaba naman. Ay, kaya mo yan, Vina. Kaya mo yan. Inhale. Exhale. Inhale. Oh anak, bakit di ka pa umaalis? Baka malate ka na yan sa trabaho mo. Paalis na rin po ako, Ma. Kinakabahan ka ba? Opo, Ma eh. Ganito pala yung feeling ng first time magtrabaho. Natural lang yan, anak. Just do your best, ha? Kayang-kaya mo yan. Opo, Ma. I will. Ma, salamat po ha. Salamat sa lahat ng effort nyo para mapatapos ako ng pag-aaral. Huwag po kayong mag-alala. Ngayong may trabaho na po ako na po ang bahala sa inyo. Unang sahod ko, ibibigay ko ng buo sa inyo. Naku, wag na. Ipunin mo na lang yan. Wala yun, Ma. Makabawi man lang sa lahat ng sakripisyo nyo sa amin. Anak, obligasyon ko yun bilang nanay mo. Basta, Ma, sa unang sahod ko, lalabas tayo at magse-celebrate tayo. Ikaw talagang bata ka. O siya, sige na. Pumasok ka na at baka malate ka pa. Sige, Ma. I love you. Una na po ako. Ay, good luck, anak! Ito na. Nasa tapat na ako ng building na papasukan ko. Grabe yung tibok ng puso ko. Ay. Inhale. Exhale. Vina, you can do it. Ay, sorry miss. Okay lang. Sorry malilit na kasi ako eh. Sige miss. Okay lang po. Ay, medyo masakit yun Pero, kalma lang, Vina. Kalma lang. Bawal ang BV. GB lang. Okay. This is it. Hi, ikaw ba yung bagong employee dito? Yes, ako nga. Hi, I'm Marco. And you are? Vina. Welcome sa company. Unsolicited advice. Maging masibag at mabait ka lang, tatagal ka. Kasi, mabait ang mga boss natin. Teka, ikaw yung kanina? Sorry pala kung nabangga kita Nagmamadali kasi ako. Hindi na kasi ako pwedeng mali. At baka magka-memo na ako kaya naghahabol na ako. Yun ba? Medyo masakit nga pero okay lang. Ilang years ka na ba nagtatrabaho dito? Mga 4 na taon na rin ako dito. Matagal na rin pala. Bakit? Kanina ko pa napapansin. Tense na tense ka. First job ko kasi. Alam mo na. Kabado. Natural lang yan nararamdaman mo. Ganyan-ganyan din ako nung una. Pero kinidatan ko lang yung mga boss. Ayun, sisiw na ang lahat. Grabe naman yun. Joke lang. Pinapatawa lang kita para ma-relax ka naman. Salamat ha. By the way,
may boyfriend ka na ba? Wow, ang bilis magtanong ah. Oy. Nagtatanong lang ha. Kasi baka mamaya siloso ang boyfriend mo. At bawal kang makipag-usap sa strangers. Hindi naman. Grabe ka ha. Hindi seloso boyfriend ko. Oh, I see. Eh, ikaw? Single dad. Oh, sorry. Sorry? Siya naman ang nawalan ng poging jowa, hindi naman ako. Wow ha. But seriously, tagal na rin nun. Ang laki na nga ng anak namin eh. 5 years old na rin siya. Babae. If you don't mind me asking, bakit kayo naghiwalay? Simple. Walang forever. Ha? Uy, di ka na tinatakot ha? Yung reaksyon ng mukha mo, parang natakot ka eh. Ang joker mo pala. See? Yan. Smile ka lang. Isihan mo lang ang buhay at huwag ka masyadong matense. Basta, if you need anything or may gusto kang malaman sa buhay ko, sa trabaho, tanungin mo lang ako ha. So, how's your work? Ayos naman. Ang gaan ng loob ko sa company o kaya mga tao at mukhang mabait naman ang boss ko. Good. Ikaw, kamusta araw mo? Uy, okay ka lang ba? Yep. Bakit parang ang cold-cold mo naman? Vina, maghiwalay na tayo. Wait, what? Tama bang narinig ko? Nakikipaghiwalay ka sa akin? Oo. Pero bakit? Anong problema? May nagawa ba ako? Joke, sumagot ka naman. Basta, maghiwalay na tayo. Ayoko na. Kailangan kong mapag-isa. Mapag-isa? Gasgas na yan eh. Anong dahilan? Sabihin mo sa akin kung may mali ako, di ba? Hayaan mong baguhin ko. Huwag namang ganito na bigla ka na lang makikipaghiwalay. Vina, I need space. Kung space lang ang kailangan mo, sige, ibibigay ko. Pero wag naman yung magbe-break tayo. Hindi ko kaya. Joko, please. Huwag mo namang gawin to sa akin. Mahal kita. Mahal na mahal. Joko, sumagot ka naman oh. I need an explanation. Please. Sorry, pero Pero ano? hindi na kita mahal. What? Bakit? May iba na ba? May lumalandi na ba sa yung iba kaya iiwan mo na lang ako bigla? Ha? Sumagot ka! Walang iba. Basta nagising lang ako isang umaga na hindi na kita mahal. Pwede ba yun? Imposible. Kung walang iba, sige. Baka kailangan mo lang ng space. Ibibigay ko sa'yo. Pero please, huwag naman tayong maghiwalay. Joko naman eh. If it's space, I'm willing to give you the space that you want. Sorry, I have to go. Joko! Joko! Bumalik ka dito, Joko! Joko! Lalalala. Aga-aga, lahin tingin ah. Huy! Ano yun? Okay ka lang? Well, mukhang di ka okay. Grabe mugto ng mata mo. Oh, huy! Huwag kang umiyak. Baka sabihin ng mga katrabaho natin, pinapaiyak kita. Huy! Tigilan mo yan! Bakit siya ganoon? Bakit niya ako biglang binrake? Sorry. Okay naman kami. Pero bakit biglang ganito? Gusto niya raw ng space. Sabi ko, willing naman akong ibigay yung space na gusto niya eh. Huwag niya lang akong iwalayan pero ayaw niya. Baka naman may iba na. Sabi niya wala.
Naniwala ka naman. Bakit hindi? Hindi naman niya gagawin sa akin yun eh. Mahal ako nun eh. Mahal ako ni Joko eh. Alam mo, Vina, lalaki din ako. Alam ko yung mga ganyang galawan. Ganyang dahilanan. Hindi mo siya kilala kaya huwag mo siyang husgahan. Oh, wait. Hindi ko siya hinuhusgahan. Ang sinasabi ko lang, alam ko ang karakas ng kapwa ko lalaki. Bakit? Kaya ba kayo naghiwalay ng nanay ng anak mo kasi ganun ang ginawa mo? Oh, tignan mo to. Huwag daw manghusga. Sino kaya ang nanghuhusga ngayon? Sorry, Marco. It's okay. Basta, naniniwala ako na magkakabalikan kami. Baka naguguluhan lang siya. Fine. Anak, kain na. Ma, wala po akong gana. Mamaya na lang po. Lalamig ang pagkain, anak. Sumabay ka na sa amin. Oh, umiiyak ka ba? Ma, Oh, anong nangyari? nakipag-break na po si Joko sa akin, Ma eh. Anak. Sabi niya, kailangan niya raw ng space. Sabi niya, hindi niya na ako mahal. Ang sabi niya pa, wala naman daw siyang ibang babae. Pero nung nasilip ko yung Facebook account niya, iba ng babae yung kasama niya sa profile picture, May. Bakit? Anak, ayokong nakikita kang ganyan. Kung pinagpalit ka na niya sa iba, wala na tayong magagawa. Ang sakit, May. Ang sakit-sakit eh. Anak naman, bata ka pa. Kung pinangihinayangan ng Joko na yan, siya ang dapat na nangihinayang sa'yo. Abay, ang ganda-ganda mong bata. Tapos, isang katulad lang niya ang iiyakan mo. Sinasabi niyo lang po yan kasi nanay kita eh. Hindi yun. Hindi lang siya ang lalaki sa mundo. Ikaw ang sinayang niya. Ang pagmamahal na binigay mo. Siya ang may problema, hindi ba? Hindi mo kailangan ng lalaking pasakit ang ibibigay sa'yo. Ang kailangan mo ay ang lalaking magmamahal sa'yo ng tapat. Ayoko ng lalaking magpapaiyak sa'yo. Ma, Kaya tama na ha, anak. Kain na. Ika na. Busy ah. Tara, out na tayo. mamaya na. Kailangan ko pang tapusin to. Ano ka ba? May bukas pa. Huwag mo masyado isubsob ang sarili mo sa trabaho. Kailangan mong mag-unwind. Nako, puro ka unwind eh. Sige na, umuwi ka na. Malapit na rin to matapos. Malapit na pala eh. Antayin na kita. Marco, Sige na. No tayo sine. Treat ko. O sige. Movie plus dinner. Again, my treat. Please. Sige na. Please. ay sige na nga. Ang kulit mo eh. Kailan mo ba ako sasagutin? Ang tagal ko na nanliligaw sa iyo eh. Nagmamadali? Siyempre. Baka maunaan pa ako ng iba eh. Lalo na, ang daming umaaligid sa'yo. Kaya pala kulang na lang bakuran mo ko. Yep. So, ano na? Nagmamadali talaga si Mr. Marco, ha? Sige ka, baka patigilin kita ng panliligaw.
Ha? Hala, bakit naman ganun? O sige na, hindi na ako mangungulit. Patitigilin kitang manligaw kasi sinasagot na kita. Totoo? Ayaw mo ata eh. Woo! Nananaginip ba ako? Sampalin mo nga ako, dali, dali! Aray! Ang lakas naman nun ah. Ang kulit mo kasi eh. I love you, Vina. I love you so much! Happy first week, Sari Love. Grabe, pati pala Wixary, may paganon na ha. Oo naman. It's been 1 week simula nang sinagot mo ako. And it is something to celebrate. Kasi tinanggap mo ako kahit na may extra bagahe ako. Oo naman, at mahal ko ang anak mo. Kahit na single dad ka, deserve mo rin naman ang maging masaya. Basta promise me na di mo ako iiwan ha. Oo naman. Alam na ba ng mama mo? Actually, alam na naman ng pamilya ko. Kaya lang, Kaya lang, ayaw ng mga kapatid ko. bakit? Dahil single dad ako. Oo, ganun na nga. Huwag kang mag-alala. Patutunayan natin na mali sila sa kung anumang iniisip nila sa akin. Nakita ko yung post ng kuya ko sa'yo sa Facebook ah. Okay ka lang ba? Pasensya ka na kung inaaway ka niya. Chinek ko nga yung wall ng Facebook niya kanina. Puro parinig ang ginagawa niya against you. Ako ang nahihiya. Ano na lang ang sasabihin ng ibang tao? Kahit si mama hindi siya mapigilan. Wala siyang magawa. Pasensya ka na, Marco, ha? Hindi ko ina-expect na ganito yung mangyayari. Pasensya ka na kung pati ikaw ginugulo ng kuya ko. Kung ayaw mo na, kung suko ka na, sige, hiwalayan mo na ako. Marco? Tapusin na natin to. Baka nga may iba pa na mas bagay sa'yo. At hindi ako yun. Hindi totoo yung sinasabi mo. Tama na. Ayoko rin nahihirapan ka. Baka nga hindi pa to ang tamang panahon para sa ating dalawa. O baka hindi talaga tayo ang para sa isa't isa. Marco naman, huwag naman ganito. Huwag ka namang sumuko. Kung ako lumalaban, samahan mo naman ako. Mahal kita. Kayanin natin to. Malalampasan din natin to. Please. Please, Marco. So, anong desisyon mo? Hindi ko alam, Sheila. Naguguluhan ako. Ang dami kong tanong sa isip ko. Na bakit lagi na lang ako nabibigo sa pag-ibig? Bakit ayaw ng pamilya ko sa kanya? Bakit hindi man lang nila bigyan ng tsansa si Marco na mas makilala? Bakit bigla na lang susuko si Marco? Bakit? Alam mo, sa narinig ko na yan, nag-uumpisa pa lang ang laban, sumusuko na si Marco. Eh hindi nga tama yan. Kasi kung tutuusin, mas kailangan mo siya ngayon. Dapat niyong pagtulungang dalawa na patunayan sa magulang mo, sa pamilya mo, na mali sila sa iniisip nila kay Marco. Yun nga eh. Kaya nagulat na lang ako kung bakit bigla niya na lang nasabi na itigil na lang ang namamagitan sa amin. Eh, baka lang din naman magulo ang utak ni Marco, 'di ba? Subukan mo siyang kausapin ulit. Baka sakaling magbago ang isip niya. Paano? Parang kumbinsido na siyang hiwalayan ako eh. Sheila, alam ko mahal ako ni Marco. At naniniwala akong mabuti siyang tao.
Hindi lang tama ang panghuhusga na ginagawa ng mga kapatid ko sa kanya. Ang hirap ng sitwasyon mo, sis. Pero sana nga, samahan ka niya sa laban na to. Ang lagay kasi ngayon, iniiwan ka na niya sa ere na hindi tama. Hindi ko na alam ang gagawin ko, Sheila. Bakit ang gulo-gulo? Ano bang nagawa ko para mangyari sa akin to? Vina, pray ka lang ha. Malalampasan niyo rin yan, okay? Buti naman at nakipagkita ka sa akin. Ilang araw na kitang tinatawagan at tinetext pero dinededma mo lang ako. Sorry, Vina. Sorry, love. Buo na ba talaga ang desisyon mo, Marco? Hindi. Hindi tayo mag-iwalay. Pasensya ka na kung napaghinaan ako ng loob. Pasensya na kung sumuko ako agad. Nasasaktan lang din kasi ako sa mga nangyayari. Hindi ko alam kung deserve mo pa talaga ang isang tulad ko. O baka may higit pang lalaki na mas babagay sa'yo. Yung walang anak. Ang hirap, love. Ang hirap. Feeling ko, I'm a failure. Feeling ko hindi ako karapat-dapat sa'yo. Love. Alam mo yun, yung panghuhusga sa akin ng kuya mo. Yung panglalait sa buong pagkatao ko. Pakiramdam ko, ang sama-sama ko. Mas lalo kong naramdaman ang panlilit sa sarili ko. Sa totoo lang, nahihiya na ako sa'yo. Hiyang-hiya. Kasi hindi ka naman dapat napasok sa ganitong kagulo na sitwasyon eh. Okay na yun, love. Hindi ko kaya na nakikita kang nahihirapan. Hindi ko kaya na nakikita kang umiiyak ng dahil sa akin. Ayoko nahihirapan ka, love. Ayoko. Kaya patawad ko sumuko ako. Sorry, love. Kung nasaktan kita. Love. Kaya natin to. Malalampasan natin to. Basta magtulungan lang tayo. Walang iwanan, love, ha? Patunayan natin ang sabay na mali sila sa iniisip nila sa'yo. Huwag kang panghinaan ng loob kasi kasama mo ko. Sabay nating haharapin to. Sigurado ka ba? Ngayon lang ako naging sigurado sa buhay ko, love. Mahal na mahal kita. Salamat, love. Mahal na mahal din kita. Pangako, hindi na kita iiwan. Pangako na hindi kita susukuan. Salamat, love, sa pagmamahal sa akin. Pati sa anak ko. Salamat sa pangunawa mo. Salamat. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station.